Arangkada Balita 2025 Midterm Elections Special Coverage. Ngayong May 12 at May 13, alas 5 hanggang alas 6:30 ng gabi sa PRTV Prime Media Channel 31. Arangkada Balita 2025 Midterm Elections Special Coverage. Ngayong May 12 at May 13, alas 5 hanggang alas 6:30 ng gabi sa PRTV Prime Media Channel 31. Arangkada Balita 2025 Midterm Elections Special Coverage. Ngayong May 12 at May 13, alas 5 hanggang alas 6:30 ng gabi sa PRTV Prime Media Channel 31. Mga karangkadang, nakikita nyo sa inyong mga screens ay ang situation ngayon dyan sa loob ng Manila Hotel kung saan gaganapin ang COMELEC National Canvassing at sinasabi nga na mauunang bubuksan ng mga COCs mula sa international post, local absentee voting, pati na rin yung manggagaling ng Ifugao at Baguio. At sabi nga ng COMELEC, plano nila na bago ang Sabado or sa Sabado, iproproklama na nila yung 12 senador na nanalo sa midterm elections. May 13, Martes. Patapos na ang bilangan. May mga nag-concede na. Congratulations nga pala sa mga winners. Sa lugar nyo, nanalo ba ang inyong kandidato? Nakatutok pa rin tayo sa mga kaganapan sa 2025 midterm elections. Diretsahan tayo, walang paligoy-ligoy. Kasama nyo kami sa mga kwento ng bayan at lakas ng masa. Ako si Niña Corpuz. Live tayo sa Radyo 630, 92.3 FM Radio Manila at lahat ng FMR station sa buong Pilipinas. Tuloy-tuloy ang ating pagbabantay. Kaagapay nyo kami sa mga usaping hindi dapat palampasin. Ako si Jack Batallones. Ito ang Arangkada Balita Midterm Elections Special Coverage. Nagpapatuloy ang ating Midterm Elections 2025 special coverage at kasama pa rin natin sa pagtutok ang FMR correspondents mula Luzon, Visayas at Mindanao. Live na maghahatid ng updates mula sa mga lokal na botohan. Magbabantay sa pulso ng sambayanan saan man sa bansa. Sa Metro Manila, hindi lang mga incumbent ang nanalo. May mga bagong pangalan ring umarangkada at may ilang batikang politiko ang nabigla sa resulta. Narito ang report ni Angela Babad. Isang napaka-espesyal na araw po ito. Sa Pasig City, tuloy ang pamumuno ni Mayor Vico Soto. Muling pinagkatiwalaan ng mga tagalunsod sa kanyang final term. Pero sa Las Piñas, plot twist, hindi nanalo ang inaasahan. Mark Anthony Santos pulled off a massive upset laban kay Senadora Cynthia Villar na maraming taon ng dominanting pangalan sa lungsod. Sa Makati, intense ang labanan. Pero base sa partial tally, Senator Nancy Binay ang nangunguna kontra sa asawa ni Mayor Abby Binay. Sa Valenzuela, smooth ang panalo ni Mayor Wes Gatchalian na tumakbo unopposed. Sa Parañaque, leading si Edwin Olivares na dating mayor at congressman. Balik City Hall kung maiproklama. Sa Pateros, Gerald Herman is leading the count. Habang sa Taguig, tuloy-tuloy ang termino nila ni Cayetano. Sa Muntinlupa naman, kumpirmado na. Panalo si Rufy Biazon at Fanny Teves bilang bagong vice mayor. Sa San Juan, walang sablay si Francis Zamora sa kanyang third term. Sa Malabon, panalo na si Jeannie Sandoval na unang babaeng mayor ng lungsod. Sa Marikina, kahit may mga banat at intriga, pinili pa rin si Mayor Marcy Teodoro ng mga tagalunsod. At sa Quezon City, malaking lamang pa rin ang hawak ni Mayor Joy Belmonte sa mga kalaban. May mga big names na nanatili, pero may ilan ding napalitan. Ang malinaw, pinili ng mga botante ang kung sino sa tingin nila ang may napatunayan o may potensyal. Iba na talaga ang landscape ng politika sa Pilipinas ngayon. Angela Babad para sa Arangkada Balita Midterm Elections 2025 Special Coverage. Sa Eastern Visayas, walang naging balakid sa panalo ng mga Romualdez mula Kongreso hanggang lokal na pamahalaan ng Tacloban.
Sa Region 4A at 4B naman, isang dating mamamahayag naman ang muling nagbalik at namayagpag sa halalan. May report si Kath Kahukom. Talagang solido ang... Muling nahalal si House Speaker Martin Romualdez bilang kinatawan ng unang distrito ng Leyte matapos tumakbong sa 2025 midterm elections. Sa Tacloban City, nananatili ang liderato ng pamilya Romualdez. Si Mayor Alfred Romualdez ay muling naiproklama matapos makakuha ng 66,305 votes. Kasabay nito, nanguna rin sa vice mayoral race ang kanyang anak na si Raymond Romualdez na may botong 61,911. Sa kabila ng ilang aberya sa automated counting machines, nananatiling maayos at mapayapa ang halalan sa Eastern Visayas ayon sa COMELEC. Sa Occidental Mindoro, nanalo naman bilang kongresista si Leody Odi Tariela ng Partido ng Federal ng Pilipinas matapos ang matinding karera sa ilalim ng bandera ng administrasyon. Sa Laguna, matagumpay na nagbalik si Sol Aragones bilang gobernador, dala ang sariling partidong Akay. Sa Batangas naman, nag-concede na sa laban kontra kay Attorney King Colliantes si Vice Governor Mark Leviste para sa ikatlong distrito. Sa isang post, tinanggap niya ang resulta at binati ang bagong halal. Sa Lapu-Lapu City, naiproklama na si Cynthia King Chan bilang bagong alkalde. Sa Batanes, nanalo bilang gobernador si June Aguto na naging hepe ng National Bureau of Investigation Cybercrime Division. Si Aguto ay anak ng dating Vice Governor ng Lalawigan. Kat Kahukom para sa Arangkada Balita Midterm Elections 2025 Special Coverage. Nasa critical stage na ang opisyal na canvassing ng mga boto para sa national positions. Kasalukuyang isinasagawa ito ng Commission on Elections sa Philippine International Convention Center. Ngunit may parallel canvassing din na ginaganap sa Manila Hotel. Samantala, narito ang latest senatorial election results as of 3:43 p.m. Partner, mauna na ako. Ang nasa kaunang posisyon, si Senator Bongo na may 26,471,407 votes. Nasa number 2 slot, si dating Senador Bam Aquino na may 20,631,278 votes. Nasa third place naman ang si Senator Bato de la Rosa na may 20,256,881 votes. Nasa fourth place si Congressman Erwin Tulfo na may 16,809,701 votes. At nasa fifth place si dating Senador Kiko Pangilinan na may 15,083,621 votes. Pang-anim naman si Marcoleta Rodante with 14,900,175 votes. Pang-pito, Ping Lacson, 14,852,823. Pang-walo, Tito Soto, 14,593,551. Pia Cayetano, pang-siyam, 14,302,435. At pang-sampo, Villar Camille with 13,353,885 votes. Okay, basahin ko lang muna yung huling dalawa para pasok tayo sa Magic 12. Basahin na hanggang 15 para makita natin yung mga pwedeng humabot pwede pa. Yes, oo. Nasa 11th place, si Senator Lito Lapid na may 13,113,598. Nasa 12th place naman, si Senator Amy Marcos na may 13,032,000 votes. Nasa 13th place, si Ben Tulfo na may 11,883,510 votes. Nasa 14th place naman, si Senator Ramon Bong Revilla na may 11,785,074 votes. At nasa 15th place naman, si Makati Mayor Abby Binay na may 11,565,962 votes. Puntahan naman natin ang party list election results as of 3:43 p.m. Nangunguna pa rin ang Akbayan with 2,750,349 votes. Pangalawa, Duterte Youth, 2,300,370 votes. Pangatlo, Tingog with 1,788,224 votes. Pang-apat, 4Peace, 1,435,142. At panglima, ACT-CIS,
222,229 votes. Okay, nasa number 6 na slot sa mga party list, no? Ang Ako Bicol na may 1,061,261 votes. Nasa 7th place. Ang Uswag Ilonggo na may 772,635 votes. Nasa 8th place ang Solid North na may 753,786 votes. Nasa ika-9 na pwesto ang Trabaho Party List na may 647,634 at nasa 10th place ang Sibak Party List na may 587,665 votes. Pang-11, PPP with 570,223 votes. Pang-12, Senior Citizens, 569,735 votes. Pang-13th place, Malasakit at Bayanihan with 568,017 votes. Pang-14, ML, 541,040 votes. At ang pang-15, FPJ Panday Bayanihan with 526,863 votes. May bagong liderato sa Cebu City. Matapos manalo sina Nestor Arquival at Tomas Osmeña bilang bagong alkalde at vice-alkalde. Samantala, naiproklama naman si Pamela Baricuatro bilang gobernador ng Cebu. Live mula sa Cebu, umaarangkada ang balita ni FMR News Correspondent Clark Pasuit. Yes, Niña, makapigil hininga ang proklamasyon ng pagkagobernador dito sa Cebu Province. Umabot ng halos 12 oras ang paghihintay ng mga media at ang mga supporters ng dalawang grupo. Ayon sa COMELEC, may hinihintay kasi silang mga resulta mula sa bayan ng Pinamungahan kung saan sinasabing may nasira na USB ng isang voting counting machine o VCM na kinailangang ayusin. Mag-alas 4 na ngayong hapon ang formal na naiproklama si Pamela Baricuatro bilang bagong gobernadora ng Cebu. Pero bago yan, may bagong liderato na rin dito sa Cebu City. Matapos ang mainit na bakbakan sa politika, nagsalita na ang mga Cebuano matapos silang bumoto kahapon. Wagi sina Nestor Arquival at running mate niyang si Tomas Osmeña. Tinalo nila ang kampo ng kasalukuyang mayor ng Cebu na si Mayor Raymond Alvin Garcia at ang kampo ni dismissed Mayor Mike Rama. Sa kanyang Facebook post, nag-congratulate na si Garcia kay Arquival at nagpasalamat sa mga sumuporta sa kanya. Sa Mandaue City naman, idineklarang panalo si Jonky Uwano kung saan tinalo niya si dismissed Mayor Jonas Cortez. Landslide victory naman ang mga Chan sa Lapu-Lapu City kung saan nanalo si Cindy Chan sa pagka-mayor, gayon din ang kanyang asawa na si Mayor Ahong Chan sa pagka-congressman at lahat ng 12 konsehal nila. Wala namang kalaban sa pagka-mayor at vice-mayor sa Talisay City, sina Mayor Samsam Gulyas at Choi Aznar. Niña, nagsumite naman ng motion to suspend proclamation ang kampo ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia. Pero ayon kay Attorney Marcel Sarno, ang Cebu Provincial Election Officer ng COMELEC, hindi nila maaaring suspendihin ang proklamasyon ni Pamela Baricuatro nang walang formal na direktiba mula sa COMELEC National Office. At yan ang latest mula dito sa Cebu. Clark Pasuit para sa Arangkada Midterm Election 2025 Special Coverage. Balik sa Niña. Maraming salamat, Clark Pasuit. Tuloy-tuloy ang pagtalakay sa mga maiinit na issue sa halalan. Tutok lang dito sa Arangkada Balita. Alamin natin ang resulta ng halalan sa Baguio City. Live ngayon doon ang umarangkadang balita mula kay FMR News Baguio Correspondent Emil Peredo. Emil, may naiproklama na ba ng mga nanalo na mga kandidato dyan? Yes, madaling araw nang iproklama sina Attorney Mauricio Dumogan bilang kinatawan ng Lone District of Baguio at si Benjamin Magalong bilang alkalde naman. Dumating sa Board of Canvassers venue si Attorney Mauricio Dumogan alas 10:30 kagabi.
Suot niya ang traditional na bahag bilang pagkilala sa kultura ng Cordillera. Muli niyang pinatunayan na age is just a number matapos na manalo bilang kinatawan ng Lone District of Baguio sa edad na 78. Tinalo niya ang 5 niyang katunggali. Samantala, panalo rin para sa ikatlong termino bilang mayor ng Baguio si Benjamin Magalong. Pero sabi niya, ito na ang pinakamahirap na laban niya sa pagkaalkalde. Nakakuha siya ng 55,497 votes at 9,000 ang lamang niya sa katunggaling si Congressman Mark Go. Bandang alas 10 kagabi nang mag-concede si Go nang makitang malayo na ang agwat ni Magalong sa bilangan ng boto. Kinamayan niya si Magalong bilang respeto sa pagkapanalo nito. 132,000 voters ang lumabas para bumoto sa midterm elections dito sa Baguio. At muli, panalo pa rin ang mga taga-Baguio dahil patuloy na isa ang lungsod sa pinakatahimik na lugar tuwing eleksyon. Emil, maraming salamat pala. Alam mo, Emil, partner, no, yan si Sir Domogan. College pa lang ako, na-interview ko na yan. So, ganun nakatagal. Kaya nagulat ako kanina, nakita ko. Anyway. 78 years old eh. Oo nga eh. Kaya nga. Sir, maraming salamat. Emil Peredo ng FMR Baguio City. Ngayong unti-unti nang lumilinaw ang resulta ng halalan 2025, mas marami pa ang tanong kesa sa sagot. Siyempre, nandun yung usapan na kung tumugma ba sa mga survey ang mga resulta. May napatunayan ba ang mga sikat at ang mga pink movement? May pinatunayan ba ngayong halalan? Kaya ngayong hapon, makikipagkwentuhan tayo sa mga batikang tagamasid sa politika. Dapat tumakbo na rin to. Kasama po natin sina Sir Alan Herman at syempre si Sir Guido David para himayin ang numbers, narratives at mga bago na dapat dapat abangan. Magandang hapon po sa inyo, mga sir. Ma'am Niña, Sir Jack, alam mo, nabanggit ni Sir Jack kanina, nung nag-college siya, na-interview mo na. Kasi nung college yata si Sir Jack, parang ano pa eh, panahon pa ng mga prile yata. Pero dahil... Spanish occupation ba yata? Pero dahil pinagbigyan niyo ako na mag-guest dito, hindi ko kukontrahin yun. Ano ka? Jen? Ako, medyo konting busina, medyo hindi kami nagkakalayo. The forgotten generation. The forgotten generation. Saan tayo napupunta? Alam mo, excited ako eh. Actually, hindi ko na kaya eh. Oo, kakaibang halalan nito. Ano nangyari sa akin? Iba talaga. Hindi ako makatulog. Isip ako ng isip paano ito nangyari. Correct. I mean, Sir Dr. Guido, I mean, ang mga kritisismo ngayon, what happened? Anyari sa mga survey? Yes, good evening. And Ano nga ba nangyari? all right, I'm here to answer the questions. Firstly, number one, may mga sinasabi sila na itong mga surveys, mind conditioning. If there was such a thing, sana ito ay sagot doon sa mga accusations. Secondly, pag sinabi lang, ay, lamang na si ganyan, tapos ng laban. Pag may mga nagpe-premature, and I don't prematurely declare na may siguradong panalo. Sinasabi ko, and we were here last time, or nagkausap tayo, sinabi ko, malaking likelihood na mananalo itong kandidato. Wala tayong sinabi kasiguraduhan. Kasi people have to go out and vote. So, yun, walang kasiguraduhan. And yung surveys are a snapshot as of nung survey period. So kami, yung last namin, April 20 to 24, 3 weeks before the elections. According to our own data, 20% of voters decide on the day of the election. Sabi nila yun. Another 20%, I think, decide 1 week before. So, ibig sabihin, 40% ay wala pa dun sa, hindi pa visible. Yes, fluid. So, marami pa dun soft votes. Marami pang pwede magbago. May mga iba, hindi lumalabas at bumoboto. So, yung voter turnout, hindi pa dyan factored in yung Gen Z and millennial effect. Gen Z, 17% of voters. Millennials, 40%. Pag pinag-add mo yan, 57%, more than half are Gen Zs and millennials. So maybe, nagkakaroon ng youth movement, maybe they went out to vote. So yan yung factors. Ngayon, in defense of the surveys, last time nag-usap din tayo, sabi ko, yung mga nasa number 10 to 20, dikit-dikit yung labanan dyan. Diba? Lalo sa fill-up rate. Right, mababa yung fill-up rate, maybe less than half. So yung mga dikit-dikit na yan, anybody can
get in, di ba? Wala namang pumasok sa Magic 12 na malayong-malayo sa survey. Pinakamababa nung chinek ko is si Kiko Pangilinan na sa survey number namin, yung numbers niya, yung range niya, 11 to 21. So, 11 to 21 means pasok siya sa top 12. Ngayon, did we project na number 5 siya? No. Did we think na magna-number 2 si Bam Aquino? No. In the same way, nobody predicted si Senator Robin Hood would be number 1 noong 2022. Did we predict si Marcoleta would be number 6? No, definitely no. Pero we did mention na dark horse siya. So lahat ng pumasok sa top 12 ay andun sa within the margin of error ng survey. So andun naman sila din, yung mga pangalan. Nagkaiba-iba yung arrangement. Bakit? Maybe yung mga last minute mga endorsements, yung mga movements, yung mga sample ballots. I think those all contributed to the changes that we see. And besides, para sa atin din, di ba, mas exciting. Kasi kung yung lumabas na results ay kamukha ng survey, yun. Di ba? Actually, yun. Is it any fun, di ba? I mean, whatever happens, they will still say something. Yun. Okay lang yun. Okay lang yun. I don't mind. They can say something. Yeah. But we can defend it and we can say at least, mind conditioning, it's just a guide. It's not mind conditioning. It's just a guide. It's not the end-all result. Kasi otherwise, wala nang boboto. Huwag na tayo maghalalan. Pag gano'n, di ba? Exactly. Kasi pag tumugma, sabihin ako, may mind condition nyo, baka may ganyan. Kung hindi tumugma, ako mali kayo. Damned if you do, damned if you don't, di ba? Plus, itong survey, itong election result, it's actually, in a way, interesting kasi parang wala akong maririnig masyadong magreklamo na may election fraud. So we have to give props to the COMELEC. So far, wala nga eh. Bakit? Kasi yung mga opposition, nakapasok sila. They got what they wanted, di ba? I mean, yung two major opposition na former LP, nakapasok sila pareho sa mga in-endorse ni Duterte. That's 5 of them. Ang in a way nga, 5 sa alyansa, pero hindi naman sila pwede magreklamo ng fraud kasi sila maganda yung term na binigay partner ni Sir Guido, na interview ko sa radyo kagabi, yung parity, no? Yun yung sinasabi mo na naging yung distribution. Parang naging mas fair, 5-5-2. Well defended, Mr. Chairman. Very well defended. Pero Sir Alan, no, nakikita nyo, meron ba ikaw na kandidato na tipong hindi napapansin, dito sa lumalabas ngayon, na hindi masyado nabigyan ng pansin ng survey, na nagulat ka, uy, biglang ganun kataas? Or well, definitely the big stories among the winners, no? Not even talking about yung mga hindi nakapasok. Among the winners are definitely Senator Bam, who was always in the bottom end of the surveys. Again, wag po tayong maglalabas ng mga pitchfork, mga torches at magprotesta tungkol sa mga survey. Tool po ang survey. Mahalagang tool po 'yan. Let's see it for what it is. Kala ko Tulfo yung tool po. Sabi ko, tama ba po siya karinig ko? Kagamitan. Isa po siyang strategic It's a tool. Para mind conditioning na yan. Baka mamaya naman tayo. Strategic tool po ang survey. Hindi po yan halalan. Kaya easy lang sa mga bumabanat at bumabati ko sa surveys. But you know, the big story of course are Senator Bam coming in at number 2, Senator Kiko coming in among the top 5 or 6 siya ngayon, and Kong Dante Marcoleta. Yan yung mga medyo big surprises, which just goes to show you na there's, again, re-reinforce yung fact na votes come from retail and machinery. 70% is retail, so yan yung survey. Pero yung 30% makinarya. 30% pa rin yan. Yun nga, sir. Dito sa election na to, nakita natin na gumana yung makinarya. Yes. At yung mga botante, mukhang partner, naghanap ng plataforma. Dahil kasi kung titingnan nyo, yung mga celebrities, si Willie Revillame, na umiiwas na maglatag na kanyang plataforma. At sabi nga niya, di ba sabi niya, sasabihin niya yung plataforma niya pag nanalo. At may-joke nga kanina na galing sa social media na di siya nanalo eh. So di na natin malalaman yung plataforma niya. Hindi na natin malalaman. Sa yung limpak-limpak na jacket na ipamimigay ni Kuya Will. Well, si Ben Tulfo, hindi gaano aggressive na nangampanya. Umasa sa branding ng name niya. Tingin nyo matututo na yung mga celebrities from now on? 2028, siseryosohin na nila. I mean, Philip Salvador also. Philip Salvador also. You know what? I think it's coming. Medyo na-excite ako dito sa resulta ng halalan dahil makikita natin that candidates like Heidi Mendoza. Yan, pag-usapan natin si Heidi Mendoza na ang ginastos na pera allegedly ay 2.5 million. Sa totoo lang, sa tingin ko, hindi pa nga umabot ng 2.5 yun eh.
I don't even think it reached 2.5. And yet she got more votes than Kuya Will, an established household celebrity. So I think it's that silent majority of the Gen Z. I think it's that clamor for new faces. Meron tayong tinatawag na change partiality. I don't know kung nasusukat ng survey yan, pero kami sa aming industriya, meron tayong tinatawag na change partiality. Whereupon ang Pinoy, ang botante, marirealize nila, alam mo, tagal na ng mga yan. Wala pa rin nangyayari. Palitan na nga natin yan. Let's try somebody new. Let's try some new faces. Okay, you mentioned Heidi Mendoza, mas mataas kay Willie Revillame. Yes. No? But also Jimmy Bondoc. Attorney Jimmy Bondoc, who I think really benefited from the PDP push. No? And if anything, the administration, I think, should be worried. Kasi yan naman ang, again, ad infinitum, ad nauseam, paulit-ulit sinasabi yan. The midterm election is a referendum on the current administration. Nakita natin sa surveys, Okta and other large survey firms actually came out, naglabas sila ng datos na karamihan sa Pilipino hindi masaya sa pagpapatakbo ng administrasyon. So this should be a wake-up call dahil yung ano na yon, yung feeling na yon, yung sentiment na yon, aba, naging boto. Lumabas sa halalan, nag-translate. So this is almost a protest vote against the admin. Would you say, they say the return of the comeback of the Pinks? Yes, the return of the comeback. Your colleague, Richard Haydarian, di ba? Nabuhayan si Richard. Nabuhayan eh. Shout out kay Richard Haydarian. Pagalingan na lang ng accent dito. So, that plus the Duterte, di ba? So, dalawang opposition, nakikita po natin. Correct. Well, when you say it's a resurgence of the pink movement, I agree. Of course, I'm a bit, my biases will probably show, my political slip will probably show. But again, it is largely an anti-administration sentiment. So that reflected both on the Duterte side at mga dating pinklawan, tinatawag nating anti-admin. So ano kaya kung ikaw ay taga-advise sa administrasyong ito, kakampi na ba sila sa pink? Alam mo, nagulat ako. Nakita niyo ba yung... Thank you very much. That's a great question, Ma'am Niña. No, I don't know if you saw... I was shocked at the statement that President Marcos Jr. put out today. Did you see it? Yes. Aba, yung last line niya, nagulat ako, sa gobyernong tapat. Ginamit niya yung line, sa gobyernong tapat. Sabi ko, nagko-co-opt. So, maybe that's an early indication. Oo. Pero yun nga, sir, ito din, yung last minute, nakaangat ba sa mga kandidato sa mga pumasok, yung endorsement ng INC or yung mga religious groups po? Definitely, Jack and Nina. And just to add to the point kanina na mention natin, yung mga factors na nabanggit ko, ang isa pang takeaway dito is yung mga candidates, wag sila maging complacent. Na-mention nyo kanina eh. So, dito sa election, parang naparusahan yung mga naging complacent. Yung mga iba na... Yung overconfident. Yeah, diba? So, yung surveys for those na magiging complacent, wag niyong gamiting parang guarantee. It's a tool lang, as sinabi ni... Tool. Yes. It's a tool, sabi ni Alan. So, pag mataas ka sa survey, there's no room pa rin for complacency. Dapat puspusan pa rin. Hindi ka asa sa pangalan mo lang. Yes, and that's why itong mga retail lang yan. That's pure retail. Yung mga nasa below the 12, yung mga nasa laylayan, kumaga, sila yung talagang they were pushing hard. Kasi ando sila sa borders eh. So it's a minute difference between making it or not making it. And sila yung mga karamihan sa kanila, yung mga nakapasok. Unlike yung, yung mga iba na hindi masyado nag-push. And yung mga nasa gitna, silang natulak pababa. Sir Alan, ito naisip ko rin, no? Etong di ba may resurgence ka ng liberals or yung mga pinks. Kasi talagang nung 2022 talagang yung Ocho Derecho talagang naging laughing stock sila noon. Pero tingin nyo nakinabang etong mga liberals dun sa war ng mga Duterte at Marcos? 100%. Ang tawag natin dyan, Mexican standoff po. So, yan, parang the technical term, informal term actually, is a Mexican standoff. Pag yung dalawang higante nag-aaway, yung third force, again, the third forces here are the Pinks, the Tulfos are kasama, yon Tulfo, hindi na Tula, kasama dyan sa periphery na nagpa-popcorn mode, yung tinatawag nating popcorn mode. Dahil pag merong mutually assured destruction, yung dalawang malalaking puwersa ay nagbabangayan, nag-uubusan,
magbe-benefit talaga yung opposition from those two forces. Yeah, so ito may isa pang tanong dito na very interesting. Kung tumakbo po bilang senador, si dating Senator Laila de Lima, Sir Guido, tingin nyo ba mananalo rin siya? Will she pull a surprise like Senator Bam Aquino? I think ang mas siguro ang maiisip ko mas may chance. Kunyari si Trillanes kunyari tumakbo siya ng senator. Because actually yung and if we compare to Congressman Marcoleta, si Marcoleta, tumakbo na siya before and ando siya sa mga nasa periphery siya ng mga number 15 and below. Ganun din yung placement ni Sonny Trillanes, and if he ran, I think there could have been room for a third candidate from that camp kasi mukhang bukas na ngayon sa public. And to your point kanina, pinag-usapan natin yung pink movement na akala natin patay na. But it's not, yun nga, na-revive siya or it's now, it's back. Or maybe it wasn't dead ever. Marami sa mga voters natin identify as independent or parang swing voters sila. So now, they're moving back towards that side because probably they want changes din sa government. And kagabi, nag-usap tayo dyan, sabi ko nga, maybe this is a sign that would-be Senator Bam Aquino is actually a presidential candidate. I'm not saying I'm not saying winnable, but it could be. I mean, si Alan yung or meron din daw Lenny may trabaho na si Alan. pero hindi malayo dahil nothing to lose siya pagdating na 2028. Katulad ni Senator Grace po dati. Tumakbo siya ng presidency, pero kasi pag natalo siya, she senator pa slides rin back siya. to the Senate. So, walang mawawala, di ba? Pero going back to Senator Laila de Lima, former Senator Laila de Lima, well, so far nakita namin yung ML party list niya, mukhang pasok. So, magiging Congresswoman Laila de Lima. But if she ran, iba kasi the right Senator. Right? I think she made the right choice, if I'm being honest. I think she made the right choice because mas konting kailangan na votes to get into the party list. As compared to a senator na mas competitive. Mukhang alam niya. She and knew. let's face it, ML is not in and of itself a brand. The only reason ML became ML is because it's Laila de Lima. So kahit i-combine mo yung votes niya at yung votes ng Akbayan, hindi pa rin pasok sa pang-Senate. Okay, sige. Teka, awat muna. Masyado tayo. Ang dami pa na. Madali sa mga tanaw. Balitaan muna tayo. Nakakalimutan natin yung trabaho natin. Balitaan may balita pa pala. Balita tayo. Nagpakita ng hindi inaasahang pagbaba sa bilang ng boto ang ilang senatorial candidates ang partial unofficial data feed ng Commission on Elections kaninang madaling araw. Sa update ng COMELEC kaninang 12:32 ng madaling araw, habang may 68.76% na ang election returns, si Senator Bongo ay may 26.4 million votes. Ngunit sa sumunod na update ng 3:50 ng madaling araw, kahit umakyat na sa 80.16% ang election returns, bumaba sa 21.6 million ang boto ni Bongo. Kapansin-pansin din ang pagbaba ng boto ng ibang kasunod nitong senador. Wala pang pahayag ang COMELEC hinggil sa anomalya, pero ayon sa NAMFREL, nakita rin nila ang discrepancy at kasalukuyan nilang itong sinusuri. Actually, allergic yung mga Pinoy sa ganyan. Magkaroon nga ng konting delay sa transmission. Di ba? Siyempre, isipin mo na. Oo, di ba? Nakailang botohan na tayo na ganyan. Sabi nga, alam ko may paliwanag na ang COMELEC tungkol dyan, pero I don't know, medyo busy pa COMELEC. Hindi natin sobrang busy. Para makapagpaliwanag sana sila. Minsan pa ulit-ulit na nga siya ng explanation Pero yung pa rin yung explanation, para may hinihintay ata tayong ibang explanation. Pero I think mamaya makakausap natin. Hopefully, pag medyo nag-free up yung schedule nila, ay makausap natin sila. Okay, sa ibang balita pa, mainit ang naging labanan sa lungsod ng Iligan kung saan dikit ang karera sa pagka-alkalde. Makakasama natin live si Jam Nueva na nakatutok sa canvassing at proklamasyon ng mga nanalo. Jam, kamusta dyan? Yes, Jack, live tayo dito. Actually, Lanao del Sur tayo, no? Live tayo dito sa Provincial Elections Monitoring and Action Center sa 103rd Infantry Haribon Brigade dito mismo sa Marawi City, kung saan nandito ang monitoring ng deployment in case kailangan ng additional forces, kasama dyan yung monitoring ng election-related incidents, monitoring ng movement sa mga transmissions ng paraphernalias,
at marami pang iba. This is command and control para mas strengthen ang defense dito sa kakatapos lang na eleksyon. Well, alam nyo kahapon, 3 insidente ang naitala dito sa Lanao del Sur, bunga ng gilian sa pagitan ng mga supporters at magkabilang partido. Kagaya na lang sa tensyon kahapon sa Pualas, Lanao del Sur na nagsimula sa gilian ng magkaanak at nauwi ito sa batuhan. Meron naman tayong mga isolated incidents kagaya ng shooting incident sa municipality of Bayang at kasama dyan yung stabbing incident sa munisipyo ng Maging. Pero lahat ng info dito, mga supporters. Pero sa kabila niyan, Jack at Niña, mabilis naman ang naging aksyon ng ating mga kapulisan at Philippine Army. Sa kabila ng naging tensyon kahapon sa pagsisimula ng halalan sa Lanao del Sur, sinabing generally peaceful ang nangyaring botohan kahapon. Nagkaroon kasi ng tensyon sa pagitan ng mga supporters ng dalawang magkaribal na politiko. 3 ang naitalang insidente ng karahasan, yung gulo sa Pualas, pamamaril sa Bayang at isang stabbing incident. May isang insidente lang ng pamamaril na hindi daw election related. Pero sa kabila nito, sinabi ng mga residente na naging tahimik at ligtas ang nagdaang halalan. 8 batalyon ng sundalo ang ipinakalat sa lugar noon pang Abril dahil 21 municipalities ang nasa red category. Yung result naman ng eleksyon dito sa Lanao del Sur, I am very happy to report to you na yung eleksyon dito sa probinsya ng Lanao del Sur ay generally peaceful, no? Although there are isolated incidents. Posible naman na bukas maiproklama ang mga nanalong alkalde at gobernador matapos makuha ang lamang na mahigit ilang libong boto. Nueva mula dyan sa Lanao del Sur. Sa dami ng mga kandidato, syempre, marami din ang opinyon. At ngayon na, tapos na ang botohan, partner. Kumusta naman, di ba? Sigurado ka ba sa mga binoto mo? Meron bang mga pagsisisi Ikaw dyan? ba? Or parang, sana Ikaw, sa binoto mga ko binoto to, hindi ba? ko nadagdag, hindi. Sigurado ka? Sigurado. Yun na importante. Ko talaga yun. Ewan ko sila. Or ikaw. Sigurado naman ako sa mga binoto ko. Malinis konsensya ko na ano ang masasabi mo sa resulta ng eleksyon? Suwak ba sa panlasa mo o may konting kirot? Ito ang boses ng bayan dahil ikaw ang botante. Sigurado po ako sa mga binoto ko, pero alanganin, disappointed. Parang di pa rin po tayo natuto, ano? Sigurado naman po, pero yung mayor namin natalo. Yes po, okay, sigurado po. Gusto ko lang po umunlad yung bansa natin sa mga binoto ko. Nakuha po namin yung gusto naming resulta. Nanalo po yung gusto po namin ngayon. Oo naman, sigurado ako sa binoto ko. Kahit sa mga senatorial, 2 lang yung pumasok. Hindi nanalo po yung binoto ko, pero sana pagbutihin niya ang gagawin niya sa Maynila. Sigurado naman po ako sa mga binoto ko. Let's make sure na lang po maging prepared sa future. Sigurado po ako sa mga binoto ko kasi alam ko naman po in the first place na worth it po and deserve po nila. Sa resulta po, as of now, medyo a little bit disappointed pa din po sa iba kasi alam naman po natin yung sitwasyon ng Pilipinas din. Bakit ganun po yung mga binoto nila? Nagbabalik po tayo sa ating kwentuhan. Kasama pa rin po natin sina Sir Alan Herman at Guido David. Kanina pinag-usapan natin ang mga resulta. Ngayon naman, ano ang epekto ng midterm election sa outcome ng mga isyong buwabalot sa national leadership? Isang mainit na usapin ang impeachment complaint laban kay VP Sara Duterte at sa mga panayam at post-election reactions, hindi umano siya masaya sa kinalabasan ng halalan. So ano nga ba ang ibig sabihin nito? Sir Ronald, yun nga, yung naging state... Ay, Sir Ronald. Kala ko nandiyan si Sir Ronald. No rin. Namalikmata ako. Sir Alan. Si Sir Alan na lang. Nagninipisan na talaga ang mga buhok ko. Grabe, kailangan na. Ay, hindi sir, di ako doon tumitingin. Napakalayo naman na. Okay lang, dumandami naman yung chicks. Oo nga eh. Minsan nga kinokorek tayo niya na di daw siya professor. Minsan nagkakamali tayo eh. Ay, gusto ko sabihin, mas lalo ko naman hindi mukhang estudyante.
Joke lang. Tama. Balik tayo sa tanong, sir. Sir, yung yung sinabi niyang, nabasa niyo ba yung letter na yung statement niya Yes. na hindi daw siya naniniwala ba kayo na hindi siya satisfied? Kung ako si Vice Presidente Inday Sara Duterte, ako ay masayang-masaya sa resulta ng halalan dahil tandaan natin, pagkatapos ng halalan, magkakaroon na tayo, magko-convene ng Senate as impeachment judges, di ba? At sila ang maghuhusga kung convicted si VP Inday. At sa composition ng Senado ngayon at yung mga papasok na senador, 8 lang ang kailangan ni VP Inday Sara para siya ay ma-acquit. At tingin ko kahit siguro naman yung casual political observer, makakabilang na sila ng 8. Sure na may 8 na siya na hindi boboto para sa kanyang impeachment. Ayan. So, goodbye impeachment. Tingin ko, I could be wrong, napaka-fluid at dynamic ng ating political landscape sa Pilipinas. Diba? Nakita natin yan. Pero tingin ko, kung ako'y pupusta, tingin ko, goodbye. I think kung kausapin niyo si Sec Llamas, iba yung perspective niya sa ganyan. But I'll let him... Bakit tingin niya tuloy yung impeachment? 8 lang ang kailangan. 8 lang ang kailangan para maano. Pero Sir Guido and Sir Alan, depende na kung sino gusto sa inyo sumagot. Hindi ba, kumbaga conflict of interest? Dahil in-endorse siya ni, hindi ba dapat inhibit sila doon? Absolutely, no? Absolutely. Pero I mean, not to bring up any media coverage. Sa totoo lang, kung talagang didikit tayo sa letter of the law, yung mga pinagagawa natin na beginning yesterday, na nag-i-interview tayo ng mga kandidatong bumoboto, kung titignan niyo yung election code, bawal yun. Hindi pwedeng mag-interview ng kandidato. Yung pagkatapos sila bumoto or nasa likod pa sila ng polling precinct. Tapos, hello, kakaboto ko lang, anong feeling niyo? Mananalo. Bawal yun. Bawal pala yun. Bawal yun. Because hanggat hindi pa nagsasara ang oras ng eleksyon, pwede pa silang mangampanya. Pwede pa nilang sabihin, yung mga boboto pa. Botohin ninyo ako, blah, blah, blah. But, it is what it is. So, to your point, the rules are flexible. Di ba? The inhibition hardly happens. Yeah. So, eto nga po, baka naman may mga surprise tayong nakikita. How about you? What can you say, Sir Guido? Doon sa papasok ngayon na 24 senators. Ano ba sabi ni Meron Damas? bang, let's say, admin kayong nakikita na malamang sa hindi ay boboto against the impeachment? Well, at least, according to Sec Llamas nga. Spokesperson. Naging spokesperson. Wala kasi. Wala siya dito. Nararamdaman pa rin natin. Ang mahigpit na akap ng intellectual superiority ng Ronald Llamas. Ibig sabihin na negotiate yan. Parang gano'n. So yun lang yung perspective niya. Pero kanina, nagbilang kami ng mga yung mga tingin namin yung mga solid na for acquittal, and we counted 7. Ito yung solid. Na for acquittal. Na we think na baka hindi mo ma-negotiate. Sinama mo ba si Senator Amy Marcos sa listahan? Yes, of course. Yun, di ba yan? So, 7 na yan eh. 7 na nga yan. Including yung mga nakaupo. Including yung mga nakaupo. Pero pag badagdagan yun, syempre, na yun? Then, dead na yung as Alan says. But if hindi nila madagdagan yung 7 na yun, then maybe may chance na mag-prosper. Yun nga yung sa kongreso nga partner, no? Tiningnan ko rin yung magiging listahan. Di ba yung mga magiging magsaserve as prosecutors? Tinitingnan ko nga kung nanalo ba sila. Yun nga din, di ba? Nanalo naman. Pero iba hindi I think it's Jinky Beatrix is part of the Shion. Rod Rodriguez, I think, is part of the team. Yeah, parang nasa medyo mababa. Sa ano pa na siya? One rider? One rider. Medyo nasa mababa pero napasok pa rin naman. Tingin ko mananalo naman and some other members of the prosecution. Ang nagulat ako sa Manila. Well, hindi ako nagulat, pero nakita ninyo yung nangyari sa Manila congressmen, di ba? Yung mga talagang inupakan ni VP Inday Sara ay hindi nga nanalo. Oo nga Di ba? We're talking about Congressman Benny Abante who was very vocal during the impeachment trials. Did not make it. Joel Chua, the famous apple na isusuksok sa kanyang bibig. Well, he won, but boy, very it was razor slim, razor thin.
So talagang nag-flex ng muscle ang Duterte endorsement ngayong halalan na to. Okay. At sa tingin niyo po ba may implikasyon ng resulta nitong midterm election sa balance of power sa loob mismo ng administrasyon, Sir Guido? Well, I think yung administration still holds the cards because, they have the resources, they are the administration. But yun nga, I think mas marami ngayon, mas may checks and balance din yung government. And I think that's good for a healthy government. And at least, we can focus on problems at hand. And yan yung essentially yung statement ng Filipino people na, tingnan natin yung mga issues natin, yung mga, poverty, food security, healthcare, tugunan na natin. I mean, it's not just a one issue, election. Yes, I know very important sa atin yung upcoming possible impeachment kung mag-prosper, pero we have a lot of issues to contend with for the next 3 years. Yun nga, may posibilidad ba maging leverage ng ilang kampo ang election results nga para palakasin or pigilan, or tingin nyo talagang ganun kalaking... Well, tingin ko palakasin would be the low-hanging fruit, no? Kasi, again, a survey measures trends, tapos lumabas ngayon sa resulta ng halalan, meron talagang anti-admin sentiment na malakas na translatable to votes. So, ang nature ng isang politiko, unfortunately, is to really look out for number one. Ang politiko talagang iisipin nila yung kanilang political future. So ngayon, iisipin nila, sino yung lumabas na malakas? Sino yung mukhang yung mga tao hindi na masyadong natutuwa sa admin. So maybe they will already be veering towards 2028. Yan yung term na tinatawag nating the romanticized and much repeated term, lame duck. Di ba? The lame duckery of it all. Medyo nagiging lame duck na yung Pangulo after the midterm elections kung hindi siya nakapagpasok ng majority sa Senado. And it happened, this is, I can't recall a time, I think PGMA was the last time. Si PGMA, dalawa yung naipasok lang bilang admin. Ngayon, 5, looks like, in waiting. So, it's very telling. It's almost a repeat of that PGMA time. At sa approval ratings rin, ganun. Magkadikit. Si PGMA was at a certain level during the midterm elections. PBBM is actually lower. Parang 2 statistical points lower pa yata. So it's that. So tingin ko in terms of impeachment, it's a strong case for halting the impeachment process. On the other side of that coin, siguro yun yung sinasabi ni Sec. Ronald Llamas, yan na lang ang last desperate mission ng administrasyon. By hook or by crook, kailangan nilang ma-convict si Vice President Inday Sara Duterte. And if not, kasi nakita naman natin yung mga mananalo po ngayon, parang kung isipin mo, prepare for the worst. Prepare for the worst. You're practically handing her the presidency if you don't impeach her. I think at this point, no. But let's say she's not impeached. Kaya ba talunin ng pink etong Duterte, which has shown a very, very good strong. point. Maybe a third force, di ba? Maybe a third force. Ito na yung sinasabi nilang the third force. We're waiting for the third force. You know what? These elections might have just shown us that the third force is viable. Hindi lang siya nasa realm ng pag-asa, ng thirst ng mga kababayan natin para sa good governance at sa bringing the integrity back into the electoral process and candidates. You know, what third force are you talking about? Are you talking about the pink the movement? pinks, the resurgence of the pinks. Will hindi pa kaya, sabi nung iba So will they have to look for other alliances then? Well, sa tingin ko, oh gosh, you put me squarely on the spot. Kasi titignan natin yung huling nag-number 1 sa the last senatorial election. Senator Robin Hood, good evening po. He will be, he was number 1, but you don't really expect this guy to shine and to be, or at least we hope, nag-number 1 na siya. Pero in the past 3 years, makikita natin siguro in terms of performance, in terms of really using his platform and really being an excellent legislator, baka hindi niya masyadong nagampanan yon. Senator Bam, on the other hand, a lot of people are confident that with a mandate of number 2, finishing number 2 in the Senate, he will use these 3 years to really become an excellent, visible legislator. So, we don't know, Ma'am Niña, baka ito na yung third force na inaantay natin. Right, because from the last elections, si Vice President Lenny, she did garner mga
28% of the vote. And if that can be inherited by now Senator Bam Aquino, maybe a couple of overlaps, di ba? right, some overlaps, and then maybe even increase the base, because let's face it, Bam has the advantage of a brand. Si VP Lenny actually was a relative newcomer. I mean, yeah, you probably don't agree. I mean, she's the vice president, right? Natataka lang ako bakit sa show natin hindi ka ganito ka. Kaya eloquent. At, because andun si Sec Llamas, eh. So, academician ang dating mo dito. So, I just, sino ba itong Parang katabi ko? pwede po ba magmano, Sir Guido? Nagugulat ako eh. Nagugulat ako dito sa katabi ko eh. Profesor eh. Oo. Gusto namin yan. Yeah, but the other choices, of course, si one of the Tulfos, Senator Raffy Tulfo, and now Senator in waiting Erwin Tulfo, who are both viable candidates. Erwin got number 4, so he has a strong political capital as well, and possibly from that group. Or maybe someone new, like something random, like si Mayor Joy Belmonte, kunyari. Oh, well. Or Senator Risa Ontiveros. I mean, Akbayan is number 1. Pasok si Bam. Who saw that, right? Who saw that? I mean, Akbayan. I mean, that was very, very telling dahil sa mga surveys. Well, then again, party list survey, talagang ano yan. Yeah, it's a crapshoot. It's a crapshoot. That's a term talaga. Pero, Akbayan flex its muscle, 3 legislative seats, almost assured. And Senator Risa being the de facto leader of the Akbayan, well, she's not the de facto leader. I would say she really is, whether appointed or not. Siya talaga yung figurehead ng Akbayan. I just remembered one thing, sisingit ko lang. Go. Diba there was a time na muntik na maging first nominee si Sec ng Akbayan? No, he nominated himself. Okay. Tapos inulan siya ng mga laughing emoji. Magkatabi kami noon eh, nung So, yeah, that was assembly ng Akbayan. So that was the story. Pero muntik na. I mean, he was that close. Congressman, na siya yun. Sana pala tinanggap Si Ronald niya. He nominated himself. Magkatabi kami, it was a Zoom call. He nominated himself. I nominate myself, Ronald Llamas. Tapos inulan siya ng mga laughing emojis. So yun ang nangyari doon. Pero kung nanalo siya, congressman na si... Congressman na, yung 4 congressman na to. Oo, di ba? Sabi ko na nga po, kayo na yung susunod eh. God forbid. Ako, itong Niña, yun mga sir, may pinahabol lang na tanong. May pahiwatig ba ang resulta na may shifting ng loyalty sa loob ng political alliances, lalo na kung hindi sinusuportahan si VP? What do the numbers say for you, Prof? Shifting alliances. Ako tingin ko wala. In fact, I think it's more of a consolidation. I think it's more of a biting down. Kasi kung nakita nila na yung alliances ay hindi nagresulta sa electoral victory, then maybe they will start shopping. Parang, mali yata yung kampong inano ko. But as you can see in the case of, I would use Senator Amy and Kong Camille Villar as maybe the best examples. Nag-last minute jump sila sa PDP eh. So worth it. Naging worth it eh. Naging worth it eh. Tanong ko yesterday na hindi masagot ni Sir Cleve, di ba? Tinanong ko malalaman natin mamayang gabi. Saka si Sir Ranjit, di nila masagot kung looks worth like it. it paid off. Syempre, we have the hindsight, we have the benefit of hindsight, di ba? In fairness to Cleve and sabi nga Prof. nila, Ranjit. di kaya sagutin eh. Pero ngayon, mukhang statistically clear na kung ano yung mga kaganapan sa Senado. That gamble paid off. Yeah, it worked in her favor kasi I was asking the Ilocano people, are you going to vote for Senator Amy? Some were really dismayed. Ayaw nila yung ginawa niya sa kapatid niya. But in the end, noong una undecided ba hanggang pag-upo, they ended up voting for her. Even if noong una ayaw. The heat map showed na they did carry her. They did. Yeah, North Luzon carried her. Yung last ad niya, tandaan natin yung last ad niya, hindi Marcos ang nagpapatakbo ng administrasyon. Which is a tacit way of saying, hindi ko inuupakan yung kapatid ko. Mahal ko pa rin ang kapatid ko. Yung mga batikos ko sa admin, hindi ibig sabihin nun galit ako sa kapatid ko. Hindi naman kasi Marcos ang nagpapatakbo. Yun nga kanina, di mo partner, tinatanong ko, nag-uusap tayo bago yung show. Sabi ko, nang number 1 pa rin si Senator Amy sa Region 1. Tinignan ko. Yes. Number 1 pa rin. Kaya sabi ko, partner, yung doon ba? Kamusta yung sentiments? And Tulfo is number 2.
Hindi na turn off yung mga ano. Pero yung kung tama yung basa ko, yung si Bam Aquino, mataas din. Mataas din siya doon. So Anong parang, take nyo doon? LLC eh. pareho, ano? Prof? Yeah, mataas siya sa Ilocos. I looked at his heat map sa northern regions. But he really consolidated sa Central Luzon, Calabarzon, NCR, Bicol LLC region. talaga. Where Lingayen, Lucena Corridor. Right. Doon siya Kung saan yung stronghold niya, plus Western Visayas, some Negros Island. And then sa sa other places like sa Mindanao, he just got a decent number there. Pero doon siya talagang malakas doon sa sinabi nating regions. Pero yun nga, Aquino na malakas sa baluarte ng mga Marcos. Ako gagalitin ko lang si Sec Ronald na madalas nating mabanggit ngayong gabi. It just goes to show you, at the end of the day, what's more important to you? Do you wanna win or do you wanna be a purist? Because politics is addition. I think Senator Bam Aquino is the best example of that, how he ran his campaign. Dami nagbabati ko sa kanya, you're compromising. Ano ka na? How dare you taint yourself with ano? Diba? Dami mga ganyan bati ko sa kanya. But at the end of the day, look, he won. Politics is addition. Okay, sir. Inom muna kayo ng tubig dyan. Pahinga muna kayo. At kung sa tingin nyong mainit na yan, may mas mainit pang mga balita na susunod. Kaya balitaan muna tayo. Landslide win ang nakuha ni House Speaker Martin Romualdez bilang kinatawan ng unang distrito ng Leyte sa ginanap na midterm elections. Ito ang huling termino ni Speaker Romualdez sa pagka-kongresista. At live mula sa Tacloban City, may report si FMR News correspondent Don Chu. Don, naiproklama na ba si Speaker Martin Romualdez? Proklama ng Leyte Board of Canvassers si House Speaker Martin Romualdez kaninang tanghali sa Leyte Capitol SB Session Hall. Si Romualdez ay walang katunggali sa kanyang pangatlo at huling termino bilang kinatawan ng Leyte 1st District. Kasama niya sa proklamasyon si Tingog Party List Representative Judas Idre, mga taga-suporta at buong congressional staff. Full support din ang mga alkalde ng mga bayan mula sa kanyang distrito at sa 2nd District ng Leyte. Nasa 177,485 ang botong nakuha ni Speaker Romualdez mula sa 7 munisipyo kasama ang highly urbanized city ng Tacloban kung saan nahalal din ang anak nitong si Marty Romualdez bilang konsihal. Ikinatuwa rin ni Speaker Romualdez ang resulta ng halalan kahapon kung saan pasok pa rin sa Magic 12 ang 6 sa Alyansa Senatorial Bets sa nagpapatuloy na bilangan. Positibo rin siya na madadagdagan pa ang mga papasok na kaalyadong senador. Samantala na sa 2nd pwesto pa rin ngayon ang Tingog Party List na pangungunahan ng anak niyang si Andrew Romualdez sa darating na 20th Congress. Ng Tacloban. Ngayon ay mga bayan pa rin hindi pa nakakapag-transmit kaya meron pa rin mga kandidato ang hindi pa naiproproklama. Ayon naman sa Pro-8, generally peaceful ang halalan sa Eastern Visayas. At yan muna ang latest mula dito sa Tacloban. Don Leandro Chu, Arangkada, nagbabalita. Maraming salamat, FMR News Tacloban correspondent Don Chu. Painit ng painit ang talakayan sa katatapos na halalan. Kaya huwag kayong bibitiw, tutok lang dito sa Arangkada Balita. Nananatiling pinakamalaking partido sa Kamara ang Lakas CMD matapos magwagi ang 104 sa kanilang mga kandidato sa katatapos na congressional elections. Pinangunahan ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez na siya ring Pangulo ng Lakas CMD ang kampanya ng partido sa buong bansa. Ayon sa datos mula sa COMELEC, 104 sa 128 na inendorsong kandidato ng Lakas CMD ang nanalo. 79 ay mga re-electionist, habang 25 naman ang mga bagong mukha sa Kamara. Ayon kay Speaker Romualdez, ang resulta ay patunay ng tiwala ng taong bayan sa liderato, pagkakaisa at plataporma ng partido. Generally peaceful ang halalan sa Region 3. Iyan ang ipinagmamalaki ng COMELEC at PNP lalo na't walang naitalang karahasan sa 3 pinakamalalaking probinsya sa Central Luzon mula May 8 hanggang 13. Sa Pampanga, matapos ang mabilis at maayos na botohan, kanya-kanyang proklamasyon na ang mga nanalong kandidato kasama ang ang ilang kilalang pangalan sa politika ng probinsya. At live mula sa Pampanga, naroon si Gracie Rutao.
Gracie, sino-sino na ang mga naiproklama dyan? Niña, isang araw lang matapos ang eleksyon, naiproklama na agad ang mga nanalong kandidato dito sa Pampanga mula sa municipal level hanggang sa provincial level. Matahimik, mabilis ang naging proseso. Yung isa po Sa ulat ng COMELEC at PNP, maituturing na generally peaceful ang halalan sa buong Region 3, lalo na sa Pampanga, Bulacan at Nueva Ecija na ayon kay Police Brigadier General Jean Fajardo ay first time sa matagal na panahon na walang naitalang karahasan sa mga lugar na dating nasa election areas of concern. Sa Pampanga, maaga ring naiproklama ang mga nanalong kandidato sa iba't ibang antas ng pamahalaan. Walang kalaban si incumbent Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lesatin Jr. na ngayon kinatawan ng unang distrito matapos makakuha ng 262,517 na boto. Si Dr. Ana York Bondok ang nanalong kongresista ng ika-4 na distrito matapos talunin si Patrol Party List Representative George Bustos. 203,602 votes kontra sa 105,944. Uncontested din si dating Pangulong Gloria Macapagal-Arroyo sa ikalawang distrito at naiproklama na ngayong hapon. My priorities would be, number one, the priorities of the administration, being a member of the majority, and secondly, priorities of the district, and if necessary, of the province. Sa ikatlong distrito, panalo si Mica Gonzales, anak ni Deputy Speaker Dong Gonzales, at muli ring umarangkada ang mga Pineda, Lilia Nanay Pineda bilang gobernador at ang anak niyang si Dennis Delta Pineda bilang Vice Governor. Nagpalitan lamang sila ng posisyon. Kabilang sa kanilang nakalaban ay sina dating Mayor Dan Bailon at dating Gobernador Among Ed Pandillo. Maraming salamat, Gracie Rutao mula dyan sa Pampanga. At nagbabalik pa rin tayo sa ating kwentuhan. Kasama pa rin sina Professor Alan Herman. Tama ba, Professor? Professor. At Professor Guido David. So tama naman ang professor. You might as well be. Diba? Kasi si Llamas prof na rin. So, sabi ko, mas gusto nyo secretary, tulad kay Secretary Llamas. I'll take whatever honorific. Nalilito na ako, lahat kayo mukhang professor sa akin at hindi mga estudyante. Yun yung inyong Professional lecturer. Yan tayo. Sir, ngayong araw, halos buo na ang larawan ng halalan 2025. Tanong ng marami, ano na ang magiging itsura ng bagong political landscape? Sino ang mas lalakas? Sino ang posibleng mawalan ng impluensya? Ngayong may malinaw na mandato ang ilan at bagong mukha rin sa ilan sa mga lungsod. Anong klase ng pamumuno at politika kaya ang susunod? Paano, yun nga sir, paano nagbago yung nabago ng midterm elections, yung power dynamics ng mga partido? Yun nga very telling ba yung naging result po? Very, very telling because Prof, back me up here. I think the data will say na usually sa halalan, outlier lang nga yung nangyari kay dating Pangulong Gloria Macapagal-Arroyo. Pag midterm elections, ang naipapasok ng nakaupo ng administrasyon ay usually 8 to 10. Ang tawag dyan, equity of the incumbent. Ang tawag dyan. Pag incumbent ka, 8 to 10 ng senatorial slate mo, usually nakakapasok. Nakita natin nung panahon nga ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, talagang ginulpi niya yung opposition niya, the ill-fated, 8 diretso, di ba? But this time, wow, ilan lang ang nakuha? Parang 5. 5. You're being kind with a 6. Yeah, diba? You're being kind with a 6. Technically, by name lang naman siya alyansa, no? So, in terms of power dynamics, siguro dapat isa itong wake-up call sa administrasyon na parang, teka, nawawala na ba yung power base natin lalo sa upper house? Dahil sa lower house, very, very naman yan, consolidated. Solid yung... As Ma'am Niña just read, no? And I totally agree. Si Speaker Martin Romualdez is really, I mean, the party won unanimously, di ba? Ang daming talagang majority pa rin hawak niya. The leadership is strong. Pero sa upper house, medyo, kung ako ang administrasyon, kakabahan ako. Parang, teka, ba't di lang yung napasok? Wake up call ito. Is it our messaging? Is it our delivery of services? Dapat ba nating tutukan ang inflation, job creation, education, health? Tignan rin natin yung mga nako,
Magagalit sa akin yung mga director natin dahil na-preempt yung dapat spill ko sa Sabado. Pero tignan natin kung sino yung top 4 na nanalong senador. Tignan natin kung ano yung nire-represent nilang sectors. Bongo Health, Bamakino, Education, Bato de la Rosa, Peace and Order. Siguro dapat yan ang mga tutukan natin na issue. Hindi yung paano natin uupakan ng mga Duterte ngayong araw na to. Paano natin iinisin ang ating mga political opponents. So maybe it should be a wake-up call. So, do you think na pagod na ang taong bayan sa pag-aaway? Although legitimate, I hear even people saying na even some pinks, I'm not gonna say who, nakesyo daw sana, hindi na lang daw nag-impeachment, sana hindi. I mean, if you could go back, I mean, while you mentioned all these very critical areas, education, Right. health, ganyan, but don't forget the ICC arrest of Duterte, the impeachment case. Yes, well, you know, one thing, and I love this word, it's such a nuanced Filipino word dahil wala siyang katumbas sa Ingles eh. Alam mo, very, very prevalent sa ating mga Pilipino yung sensibility na suya. Nasuya. Nakakasuya. Kung araw-araw na lang, yan na lang, dalawang higanting political factions, nag-uupakan, one-upmanship, there's that uncanny valley where the Pinoy voter will say, nakakasuya na to, enough of this. Tama na tong mga nakakasawa na. New faces, please. Hindi ba rindi din yun? Rindi. Nakarindi. Nakarindi. What is the English word for that, dear professor? Since you're being very scholastic. Well, they're getting tired of it. They're getting suya. You know, I think it's a suyation or something like that. Yeah, they're getting sick of it. Yeah, it's rindid. Yeah, but I think yung fatigue is definitely real if we're talking about that. And Because, yes. sorry, sir, to cut you. And also, I remember Senator Bam Aquino saying na when he was asked about the impeachment that he kind of, set it aside. He Diba? did, and he got hit for it. He did, but He got hit for it. Again, the purists, di ba? The Inupakan siya. purists, and yet he's number Pumili 2. ka. Pero But I tinan mo think it was naman. a good decision on his part kasi if he makes his position too early, then it could actually affect his yung voting preference sa kanya. I mean his vote count. So I think it was a good sidestep. And ganun din naman ginawa ng mga iba, like sina former Senator Ping Lacson, they sidestepped the issue. And I think sidestep. Parang it's better to be safe than Artfully sorry. done. Yung sinabi niya ni Sir Alan, napanood ko siya sa sabi, let's talk. Let's talk less mistakes. But you know what? And I don't think the good senator in waiting will begrudge me for sharing this story. No? Alam mo, nagkape kami ni Senator Bam. I think I legitimately call him senator. During that time na parang the purists were hitting him, na parang you should have taken a stand. We had a nice merienda, Senator Bam and I. And alam mo, tumatak sa akin yung sinabi niya. Sabi niya, alam mo, Alan, napanood mo ba yung Godzilla versus King Kong? Sabi ko, oo. Sabi niya, which version? Yun na nga. Ano nangyari nung nag-aaway sila? Sabi ko, syempre, nasira yung buong city, yung bungsod. Sabi niya, yun na nga bakit tayo nagpo-focus dun sa dalawang giants, these Behemoth, what are they called? There's a technical term for them. But anyway, naglalaban, siguro pansinin natin yung peripheral damage. Kasi sa sine, kinakalimutan sila eh. But in real life, if this was happening, iisipin mo, ang daming gusaling nasira, mga kotse, mga sasakyan, nasaktan na tao. Ganito rin ang politika, sabi sa akin ni Senator Bam. Very, very nice way of putting it, di ba? He laymanized it. Sabi ko, there's so many people getting caught in the crossfire. Basic services are being neglected. Panalo na naman siya so hindi ako nangangampanya for Senator Bam. Tapos na ang halalan. Naalala ko si Senator Drilon noon sinasabi, politics, the art of compromise. Absolutely. I agree with that. I know I'm gonna get flamed for it by the purists, but I agree with it. It's really... Do you have something against the purists? I mean... It's my political slip show. Am I being obvious? Dito din, partner and sir, di ba sinabi ko nagulat tayo yung Region 1, malakas si Bam. Nagulat ba kayo na nakuha niya yung endorsement ng INC? Did it come as surprise sa inyo po? Well, frankly, I knew he was gonna get it. May insider information yata si Alan. I was not surprised. A little surprised, I would say, considering na, the INC was endorsing mostly candidates who would be on the side of the vice president. At least that's how it looks like. So
Unless there were some back deals made, I wouldn't know But I was anything about it. confident he was gonna get it. Fine, there you go. Let me be coy about it. I was confident he was gonna get it. So, lahat po ng in-endorse ng INC, yung 8, no? Pasok, ano? Except si Except- Bong Revilla. Bong Revilla. Except Bong Who's at Revilla. number 14. Not so far But still, behind. yeah. At least, and dati, people were criticizing na in-endorse nila yung mga nasa laylayan, maglalaban-laban. But ang nangyari po, pasok lahat except 1. Yes. So, meron pa rin. Meron pa rin. Meron pa rin. And it's a good batting average for them. Yes. So, I'm sure they also conduct their own surveys, di ba? Oo nga. So they also, that also comes into play just to uphold and maintain that veneer of being able to influence elections. But I honestly think they flexed their muscle well in these elections. Opo, ano ba yung naririnig ko may isa pang survey that got it right? Yung medyo malapit, sir. Hey, Darian yata yung nag-post nakita ko sa X eh. Shout out kay it's the elephant in the room. Si Maluti Kia. I actually messaged her last night. Sabi ko, hey, your survey was the closest. So sabi niya, yeah, thanks. My knee is aching. I'm so tired from the elections. But mukhang I saw her. Publicus. I saw her last night sa other station, and I did say na, to be fair, she got it. She got it right. She got it right. A lot of it right. She saw Bam number 2, Kiko in the top 5. Pero saan mapunta tayo? Yung sa mga surveys, tingin nyo, ano yung natutunan nyo from this 2025 election pag magko-conduct na kayo ng survey para sa 2028, sir? Well, alam ko, some of my colleagues, even si Ronnie Holmes mentioned it, si Prof. Ranjit, na parang they have to do some soul searching. But I think, I think overall it was fine naman. There was nothing majorly wrong about it. Yun nga, we have some caveats naman about surveys. I don't think there's an obligation of the survey to produce 100% correct results because it's very fluid nga. A lot of things can change from the time the survey is conducted until elections. And sometimes it gets it right, yung mga local elections, and sometimes not. So as long as it's just used as a guide, yung caveat nga na don't take this as the holy grail. I think we should be okay. But of course, there's room for improvement. And kunyari, why did Publicus get it more closely correct compared to other face-to-face? Gusto ko mag-comment dyan. Yeah. Ako gusto ko mag-comment dyan. Ito na naman kasi tayo eh. That's the Pinoy mindset. Sorry mga kapwa akong Pilipino, mahal ko kayo, mahal ko ang Pilipinas. Pero ito na naman ang mga Pinoy eh. Nega na nega eh. Diba? Imbis na thinking, the surveys got it wrong. Ay, walang kwenta ang surveys. Pakuin na natin sa krus ang mga survey firms. Bakit ganon? Why don't you look at the brighter side, the opposite side of see it from another lens? Ang survey snapshot in time, maaari pa magbago. So kung yung kandidato ko, hindi masyadong maganda yung performance sa survey, hindi ibig sabihin tapos na ang boxing. hindi mo siya ibubuo. Kaya pa nating ilaban to. That should be the mindset. The survey is a snapshot in time. Yeah, but in reality, it affects my mindset. I mean, when I see it, oh my gosh, yung kandidato ko, for example, ang layo na. Ano ka ng loob, di ba? And then, as you said, politics, it's numbers. It's a numbers game. Absolutely. And so mapapaisip ka, who is likely to win? And, do I have to sacrifice someone? Yes. But it could be different din sa mindset ng the younger generation. Yes. Because some of them that I talked to, nakita nilang nangungulerlat yung kandidato nila. But they don't want to give up. Parang, we have to go out and vote para mapataas yung numbers ni ganito. So, we could flip that that perspective. So, you could turn that into a positive as well. And yun nga, yung mga candidates na naging complacent towards the end of the campaign period, they actually suffered. So, most of them, silang nag-fall from the top 12, whereas yung mga puspusan pa rin, still pushing, they're the ones who made it. Okay. Pero yun nga, sir, tingin nyo eventually, partner, ano assessment nyo? Nag-mature na ba ang Pinoy voters? Kumbaga, mas gusto na ba nila yung mga policy-based or yung mga gagawa talaga ng batas kaysa sa man na ini-entertain lang tayo or mga based on popularity? Tingin ko, oo, and I love it.
I think the era of Dean campaigning, yung tinatawag nilang Dean, D-E-A-N, delight, entertain, amuse, make noise, kumanta na lang, magbudots na lang, ilabas na lang yung mga sexy girls. Tingin ko it's coming to a close. I think the voters of this generation, shout out to the first-time voters, the Gen Zers, who really swung it. I'm hopeful. Natulog ako, sarap ng tulog ko, sarap ng ulam ko kaninang almusal, pagising ko. Mabuhay ang Pilipinas. I'm heartened by the results. Sure. Yeah, and I agree with that. Have we turned the corner? I'm not 100% convinced. It's a wide corner. But yeah, but this Yes, is a, I mean, but this is a, still, but you say 5-5. but this is a good start. And we were talking about yung mga celebrities and yung mga dynasties, and we are seeing changes. And yun nga, I mean, from the other networks, sinabi nga nila sa akin, sabi ni Alan Herman, yung national elections is more of, yung local elections is solutions, whereas national is distractions or diversions. And now I disagree then, and I can, happily sort of disagree with you now. Rub it in, man. Rub it in. I mean, hindi naman. We see your perspective, but at the same time, yun nga, maybe there's some changes happening, and we're seeing it right now. And this is positive, actually, for the country. Now, all this talk about dynasties, all this talk about yung mga celebrities who are just running on the brand alone, maybe they're listening. Maybe they're actually listening, and we thought they're not. And then also we thought that nakalimutan na yung pink or yung yellow movement. And buhay pa pala, di ba? So it's not just buhay; it's alive and well, and that's why both candidates were probably given a slim chance, not just because of the surveys, and that's it affected the campaigning of other candidates like Sina Trillanes, but yun nga, now they're a viable opposition. Once again. Alive and clicking, sabi ni Michael Fatin. Diba? They're alive and clicking. Ayan, and last question before we wrap up this segment. Babalik pa ba or ito na yun? Well, may isa pang balik, so hold your parting shots. But for our last question, with these results, kanino po sa nakita nyo napunta ang political momentum? Ako, tingin ko, Prof, I'll take this one first. Tingin ko, it's with the Duterte, the revitalization of the Dutertes, with the Pinks following very closely. Well, I disagree slightly. No, I agree that the Dutertes have make up your mind, man. Have some momentum, but I think it's more of the like si Bam and Kiko. They're seeing this momentum because from expectations, it's a huge change. Whereas si Senator Bongo, almost everyone, except for a few survey outcomes, expected him to be number one. So andun na siya, andun na yung expectations. Even Bato de la Rosa. Ang pinaka-surprise lang sa kanila is si Kong Marcoleta. Pero sa, from the camp of the Pinks, Bam Aquino, Kiko Pangilinan, Akbayan Party List, ML Party List, diba? So there's a huge, in terms of yung change lang, the huge change in momentum, I think. I sit corrected then. Yeah. Dali ba naman makonvince? You PR'd the PR guy. PR'd the PR guy. It was a big jump, no? Okay. May special guest? Okay, may special guest. Meron? Special. May sasayaw kakanta. May sasayaw ba? At ano? Wala pa pala. Ay, ako! Kala ko naman special. Kahit sinabi naman special, nag-expect kami Hi, sir. Yeah, I'm glad you're here, sir. Prof. Hapon. Tayong meetings Sir, pinupulutan ka ng dalawa dito kanina. Habang wala kayo, sir Nako. Hindi naman talaga pag-absent ka sa inuman sa pero pagharapan na. Kasi sir, pupunta ka pag nandito yung dalawa dahil kinakawawa ka nila, sir, pag wala ka, sir. Harap mo naman, ang babait. Oo nga, sir. Siguro bigyan natin ng isang tanong. Sir, Niña, naging interpretation mo, sir, sa naging results na very positive ba? Negative? Ano yung nabasa mo sa results? Well, just to interject, you got some things wrong. Very negative for the administration. Opo. And also negative for the survey firms with present company included, no? Kaya dahil paano man yan cup half full, half empty. Halimbawa,
expected naman yung surge ng mga Duterte, di ba? Expected naman yan. Although yung kay Marcoleta ay hindi ganun ka-expected, di ba? Pero at the same time, ang hindi talaga expected was the pink. No? Pamakino number 2, Kiko number 5, Akbayan number 1 sa party list. Tapos hindi na para pag-usapan local candidates. No? Halimbawa, yung candidate ng Akbayan sa Mindanao na congressman, panalo. Mga mayors, mga councilors, nanalo. So, hindi lang siya hindi lang siya party list, hindi lang Congress, hindi lang Senate, local. Hindi na pag-uusapan yung local eh. Sino yung mga nanalo? At hindi pwedeng i-claim ng mga Duterte na victory nila ito. Dahil itong mga pink are anti-Duterte as well as critical of the government. So, yun yung mahalaga na bagong element. Na probably, dahil sa nangyari ngayon, ang maghaharap sa 2028 are the pinks and the greens. Okay, sir. Yun yung The Greens. The Duterte Greens. Okay. Pink and green, ano yun Lenny Kiko yun Pink and green. Medyo umahabol pa dyan yung isa. Sige sir. Well, Sir Ronald, thank you so much. Na-miss ka namin. Oo, sulitin mo na rin sir yung paggamit sa phone mo dahil kukunin na daw yan ni Sir Alan Herman. Talo ka sa pustahan. Maraming salamat. Pasensya na, magpapakabandal ako. Papunta akong Vatican bukas eh. No? Pasalubong sir Iko-congratulate ko lang si Pope Leo. Naksi baka talaga. Salamat, sir. Pagpa-ordain ka na rin, Sek. Kabanandang ka. Pwede. Salamat. Okay. Safe flight, Sir Ronald. Thank you. Tuloy-tuloy lang tayo sa mga nagbabagang issue. Dito pa rin sa ating special coverage ng 2025 midterm elections, dito lang sa Arangkada Balita. Sa situation sa Manila Hotel kung saan nga yung COMELEC National Canvassing na kanina wala pa tao pero ngayon mukhang nagsisimula na kasi nga ang target nila ay by Saturday maiproklama na yung 12 senador na nanalo. Samantala, iniimbestigahan na ng Davao Regional Police ang pamamaril sa bahay ng isang supporter ng alkalde sa Jose Abad Santos, Davao Occidental. Sa investigasyon ng pulisya, dumating ang riding in tandem sa bahay sa Sitio Proper 1, Barangay Maybio at pinaulanan nito ng bala. Isang bala ang tumama sa kapitbahay at tinamaan ng isang 15 anyos na natutulog sa oras na iyon. Inaalam na ng pulis kung may kinalaman sa politika ang krimen. Tinutugis na rin ang mga responsable sa pamamaril. Okay, bago tayo tuloy magpaalam ngayong gabi, isang huling tanong para sa ating mga guest Special natin. guest. Yes. Sir, anong mga messages nyo lang tungkol sa nangyari? Ako, ang final message ko sa ating mga tagapagkinig at mga manonood, job interview is over. Na-hire na natin ang ating mga public servants. Hindi po natatapos dito. Let us hold them accountable. Bantayan po natin kung sino yung mga binoto natin. At tignan natin kung sila ay magpo-perform ayon sa kanilang tungkulin, sa kanilang mga pangako. Let's hold them accountable. So that is my final message to our voters. Mabuhay ang Pilipinas. Ako sa mga voters ay salamat sa pag-exercise ng ating karapatan sa demokrasya at sa pagpili ng mga inyong kandidato. Of course, that's the process of democracy. We'll hope for the best dito sa mga napiling kandidato and hope na makatulong to sa bansa. Pero this gives me a lot of great hope para sa mga kababayan natin, sa mga bagong henerasyon ng mga kabataan. Bagong henerasyon. the next generation, yung mga Gen Zs, yung mga millennials, para, nagkakaroon tayo ng hope na talagang magbabago yung ating, yung pagpili natin ng mga kandidato at yung pag-participate natin sa election process. Okay, very well said, sir. Kung may natutunan tayo ngayong halalan, one thing is certain, welcome sa bagong era ng politika sa Pilipinas. At yan ang mga balitang... Parang Taylor Swift. Yes, era. Oh, yeah. And doon pa na-era kanina, yung mga celebrities. At yan ang mga balitang umarangkada ngayong araw. Maraming salamat sa inyong pagtutok sa aming espesyal na pagbabantay sa halalan. Ako si Jack Batallones.
At dito nagtatapos ang aming Arangkada Balita 2025 Midterm Election Special Coverage. Ako si Niña Corpuz. Para hindi mahuli sa usapan, kapit lang. Ito ang Arangkada Balita.